kayak orasyon. Hoy, Pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on. mo baby ni Masiramon magmerindal mo niya na hapon. Dakulon sa merindalan taligdi oh. on, mo baby Ah. radyo ba radyo DCG. Happy birthday tabi sa muyang mga pag-iriba. Digdi po sa DCGB. Happy birthday kay Kuya Nems Flora. May daradarang masiramo na bihon. Paborito ko pati ito. Buda may daradarang cake. Buda may ano pa ito? May biko. Linukay. The best. Kuya Nems, happy birthday tabi sa imo ha. Buda taon uminabot man si Ate Shara. May daradara man na puto. Sa tahaw may kutsinta. Buda pagbukasi ko, may bihon man. Sabi ni John, natangeta nagdara ka digdi. Birthday ngaya po ni Papa. Yan. Happy 50th birthday kay amigong, ano nga na first name kang ni Sarah? Randy Leron. Yan ha. Happy birthday man tabi sa imo Busing Randy Leron. Happy 50th birthday. Ang mga kumpalan yun ano? Halos kay edad ko pala ng kwan na di. Kay edad ko pala yun ang mga mataon man sa ko si amigong Randy. 50, ako 40. Nagphone ka na. Nagphone ka na naman. Pagkalingan ko na ha. 50th birthday, amigong Randy Leron, dyan po sa Barangay Puro. Nagdidi si Sarah, kay basutugang niya, may budararang bihon, yan, masiramon, the best talaga ang merindal. Ang problema ko yun, kikapos maghangos. Para kaon ko sa bihon, nagkuha doang klaseng bihon, so nakaon ko niya na aga, na hapon, tapos may biko, may puto, ay, nako. Sige, salamaton tabi. Mga amig, Kuya Nemi Flora, happy birthday Buda kay amigong kay Kuya Nems Flora at saka kay Mr. Randy Leron. Yan ha. Birthday, tabi. Happy birthday. Alright? Sige. Excuse me. Excuse me po. At saka ngunyan pong paghahapon, kasarabay ta mga tugang si John Napoli sa Technical Department, boda tabi si Jerome Martinez, boda si ang satuyang mga OJT, hali po sa Cat College, si Billy Joe Buendia, at saka si Jasim Ariola. Ayan ha. Pipa, oy bumalik ka mo duman, oy dako lang pagkaon duman Dada ko lang pagkaon, kumaon giraray ka mo duman. Okay na. Sige. Di bueno. Ano ngunya na hapon? Kumusta ka mo ka, boss? Ang paghuna ko yun, Sabado ngunya. Kaya gano'n man ako. Gano'n nga ka ngayang kamugtakan ngunya na hapon. Gano'n nga ka mang kita taram sa muya ngunya na mga paradangog mo. Mga liver lovers. Kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on, atay liter, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro o Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May babisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay ng proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter o OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease. Ang Liver Aid tulad ng o kaya ng liver tulad po ng alcoholic and alcoholic fatty liver. Yan ang mga inflammatory disease na yan. Mga tugang kasi sabing inflammatory, naguhubag ang liver. Siring da po sa alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man,
OTC, ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-Liver Up na. Ang Liver Aid Pro ay ma-available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright? O di sige. Kundi, bago kita magpadagos, so sa kuyang amigo sa muyang grupo dyan sa Watch Your Health, hunit tabi ang pinadala sa kuya ni ni Brad Franco na may pinadala sa kuya na okay, madali lang. May pinadala sa kuya si Brad Franco na invitation regarding po sa Watch Your Health. Ni baga supi ka para harapon nito sa kuya. Ni natabi Kiwanis Club Obligaspi tabi para sa Watch Your Health. Nagpon po kan Pebrero 20 o mapon sa aga na 22 sa Domingo. Mapon tabi sa Jerome. Tas-tasan daw tabi no yung initlip. Ganun pa ginaplos ako Hindi ko. Palipot-lipotan. Ay, nasa 22 pa lang pa, no? Nasa 22 pa lang. Bakit ako kaya dyan tatod sa init eh. Hambog mo nga ya. Ayan. Pun po sa February 22, Domingo, asin gabos na Domingo mga tugang kan Marso. Alas 5 nin aga hanggang alas 10 po nin aga, diyan sa Ibalong Centrum for Recreation, tabi, diyan gigibuhon an Watch Your Health. May urinalysis tabi, ECG with readings, igwaki FBS, BUA, BUN, creatinine, cholesterol, HDL, LDL, SGOT, SGPT, triglycerides. Buda may free consultation on site. Igwa po mga tugang ki 1,000 pesos na registration fee. Yan, bayad. Sa kantidad na 1,000 pesos, igwa ka na tabi ki FBS, BUA, BUN, creatinine, cholesterol, HDL, LDL, SGOT, SGPT, triglyceride exam. Yan po. May free medical check-up and surgical check-up tabi. Yun po yan. So mga interesado tabi na maghapot, mag-text po kamo kay Tim Divilla Jr. 0928-855-1820 o kaya kay amigong Frank Corazon sa 0917-794-8970. Okay? Isama po na po yan mga tugang sa Domingo. Alright? Yan tabi. Ang gusto tang ihira sa endo na mga parantabay, digdi po mga tugang sa programa kang DCGB. Kaso ba, si Manong Rick nag-upload sa kuya, madali lang Balikan ko lang si Manong Rick na Mendoza. Nag-upload sa kuya si Manong Rick na Mendoza, madali lang balikan ta. Tagari may concerns ini duman sa reaction mga tugang kan yan. Duman baga sa road clearing, barko. Ayun ako ng concern si Manong Rick, madali lang po. Sige daw. Pero importante ini. Tabi na ko na ini. Manong Rick Mendoza, baka lamang may announcement. Kasi ba ako nag-upload habang kaurong ko si Madam, tabi kan Department of the Interior and Local Government. Yan. Okay. Wala. Dahil nagayon si Manong Rick, Nagkuha na gayon, nagtrabaho na. Kan mga dapat gibuhon. Alright. Wala. Di sige. Back to our programs. Mga tugang hunipon sa tuyang tataramon ngunyan. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Sa tuya tabing tataramon, mga tugang ngunya na hapon, hay na nga ni ito na wala lugod, pangyari sa maoraro. Ang tataramon tango niyang buntol.
buntulon ka ngayang maghiro. Buntol. Yan baga na buntol pag nasubrang ka kang kikaon. Santol nga ito, Noy. Santol. Meaning, when you say buntol, kung sabihin tabi ka yan, to be unable to make your mind. Buntol kang maghiro. You can't make up your mind. Babloy. Ikatabi, mga tugang paggari, maluya ka maghiro. Tabi, buda, maluyan sa imong hiro-hiro, gari ka pirming ipinangaki mga tugang sa kwan, pirmi ka mga tugang na ipinangaki, mga tugang sa babloy, ang apod tabi ka iyan, buntol. Yan. Alright? Buntol tabi. Buntol. Yun na tabi. Nasabutan. Buntol. Meaning, de kan bako ka masyadong makaskas maghiro, maluya kang maghiro. Okay? Yan po ang satuyang tataramon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Para po sa gusto magpaabot po ng mga reaksyon sa 0969-088-5548. 0969-088-5548. Uli ko po ang number na sa Smart, 0969-088-5548. 0966-203-0034. Alright? 0966-203-0034. Yan tabi, mga tugang at satuyang numero sa Globe. Alright? O, didi kita sa mga samno. Ay, madali lang. Tagadi akong nahiling na text. Gari may reklamo ini na, gari may, alak mo na, gari may nabasa ako sa bago na hapot. Ito. Ano na nga? Ito. Madali lang. Ito. Good afternoon po. Good afternoon po, sir. Madali lang ha. Dili ni malaog sa satuyang segment. Love story. Yan. Love story sa Pinky on Mo Baby. Good afternoon po, sir. Ako po si Mary, bakong tunay na pangaran. Ako po gustong may ihapot sa imo dahil saro na akong senior citizen. Senior citizen ka na palan. Ang senior citizen po na sinasabi ko, haloy na pong balo 5 taon nang nakaagi. Igwa po sa kuya kinag-iilusyon na saro man na senior citizen. Ang edad niya po 72. Matyaga sa po na mag-ilusyon sa kuya. Pero dahil ko man po siya pigsisimbag, ako nga ni natatakot na. Kabata ako, nakaduwa ng agong, puro po nagagadan. Ay, pangyari sa mga baka. Ulitin ko ha, bata po ako natatakot. Tako nakaduwa ng agong, puro po nagagadan. Sabi ko sa iya, de ka sako magagom, tabay ka ikan masudod na magadana, tabata si 72 ka na. Salbata ng pangyari. Salbata ng pangyari sa maabaka. Sabi niya, anong labot? Day ako pakilabot kung ako magadan. Ang mahalaga, gusto taka. Kaypuhan na magsabay, kaypuhan na sabayan mo ako habang ako nabubuhay. Kung ako madali ng magadan, di palubong mo. Importante, maaraman ko, naugma ako na magagadan, nakairiba ka. Ay, wow! Grabe man ang diga ni Lolo. Grabe man mga statement ni Lolo John, adi. Grabe. Dahil ang labot kung magadan ako, basta nga ako, kung magagadan man, kairiba ta ka, bago ako magadan. Ito, sabi niya, Henry, nagduduwa-duwa ako, tabo ko na talagang magbundo, kay katulupa. Bata sumangan inot kong agom, nagadan sa high blood. So ikaduwa kong agom, nagadan ta, kinagat ki ayam. Kinagat ki ayam Ini man na nag-ilusyon sa ko, anghel lang niya, asma. Baka atakihon niyan sa asma, ako paan makaproblema. Dio, ano pong opinion mo? Gusto ko po madangog. Kamong nag-aanta. Sige daw. Kamong nag-aanta ba yun yan? Sige daw.
Kamo daw na mga nag-antabay ngunyan, tabangi daw nindo ako kaini. Uning-unan sa kuyang opinion, ha? Primero, tabi, ate, di ko aram kung may aki ka o anong status mo sa buhay. Pwede text mo ako kung balo ka man o kung ano ang sitwasyon mo. Text mo daw tabi. May agum ka ba? May aki ka ba? Etc. Yo. Text mo na ako. Kung may agum ka, o dai. Yo po. Ay, sandali. Junior, daragang gurang, 61 years old siya. Kaya nga, senior citizen na. Kung sabihon, paano pa man yan kung 60 ka na maagum ka? Diyan ka, nakapainom ka kay gatas na expired. Sorry po. Karaw lang po. Karaw lang manaya. Karaw lang po. Di ba? Daraga ka pa. Din kitang problema. Okay. Sutong 72. Inasaro sa mga pwedeng analisaron mo. Number 1, baka yan, pagka munang duwa, magsaro ka mo, baka alingon mo yan. Di ba? Alat ko na, sabi mo kasbago, balo ka, nagadang ka ng, alat ko na ha, gano'n na, nalimaw ko ang text mo tabi, sabi mo, may agum ka ng duwa, parehong gadan. Alat ko na ba, ay, sandali, parehong numero ba to? Sabi mo, may agum ka na duwa, parehong nagadan. So, saro baga kasbago sa ay so text ka ini, oh. Ay, iba pala. Sabi palang kan texter niya, Daraga 61, iyan, hapot palan, sorry, paguna ko iyo, bako man pala, iba pala. O, text mo daw po ako, mayaki ka, gabos ko pong, siguro ito kung iyo ni, gabos ko pong aki, tarapos na, buda may mga, agum naman, sulo naman ako sa buhay. Okay, arog yan. Pwede. Arog na lang kayo ni Manay. Nang advice ko sa imo, ha? Habo ko man napakiaraman ta ka. Pero, dangugon ba ko nang advice ko sa imo? Ano na kung humanap ka man lamang, kialos ka edad-edad mo? Bako iyo, Billy Joe? Umanap man lamang siya, kika-edad-edad? Bako iyo, Billy Joe, ade? Tako namanap ka kasi 72 anyos, 61 ka, o senior citizen, ikaw po ng edad mo, baka alingon mo yan, Manay. Alingon mo yan. Unless na, di ba? Bako man sa kung ano. Pero kung gusto mo yan, di yun na yan. Di ka naman palang hipiga. Babayain na, kung mo yan, di yun na, di magadan siya, di. Gustuhan niya. Iya po, kagustuhan niya, wala siya. Kung magadan siya, nasabutan, yun na po yan ang, pero kung as much as possible ngayon, makahanap kang iba, dumanga na sa aki-aki. Bayan na dyan sa, sorry po. Tabaka gustuhan mo man, pigata ko lang sa imo sa mga negatibong implikasyon, kung kamong daw magkalinawasan. Iya po, may mga 70 plus man kaya na mga makusugunununon pa man, gamang ki mga 70 anyos na, mga kwan talaga dyan, mga 70 anyos, minapon mapiling mo soltero, di ba? Kaya, po, pero kung ako sa imo, ang advice ko sa imo, humanap ka, kihalos ka edad mo. Kuligwa, kung gusto mo pa. Pero kung gusto mo siya, di mga problema. Basta, ka mo ki ano man na problema sa relasyon nindo sa pamilya. Sabaka may mga akin, habang paagumon, itong kaiwal mo. Yan po, yan tabian sa kuya na opinion, dyan tabi sa, dyan tabi sa imo na, hapo tabi digdi sa tuya na programa. Alright? Ito. Henry M, is this your number? Iyo po. Huni po ang bagong number po ko sa Smart, ha? At Tita Marie Honrado. Tita Marie. Huni tabang number ko sa Smart. Baka nagdadangog ka. Buda sa iba pang nagdadangog. Huni ang bago kong number sa Smart. 0969-088-5548. 0969-088-5548. 0966-203-0034.
magbabalik po ang Pinky On. Makalipas lang, mga tugang kan mga patalastas. 10 minutos bago magabot ang alas 4 nin hapon. Min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante, o may mga trabaho, igwaman and mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneurs. Bisitahon kami sa pinakaraling branch sa Indo, Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite Cat Litter din para sa mga pusa. Available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kanunong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Piuduran. March 11, Mutyanang Piuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piuduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Piuduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on.
Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sa dami ng kung ano-anong mga sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Kailangang nutrisyon o karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo? Sa Liver Aid Pro, Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, and South Star Drug in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay. Sige. Madali na sa ng oras tani. Guwa na lang kita mga tugang ninbali. Kuha na lang. Iguan na lang kita 4 minutes na lang, alas 4 na. Digin na kita mga tugang sa mga health tips, no? Benepisyo da tabi kan benepisyo ini po mga tugang susug ini sa ano yan? Benefits. Mga tugang nin bawang. Yan, ha? Ini po, susog mga tugang sa tuyang na research. Pero igaman talaga kingeri mga ano yan na pwede mong makuha, mga tugang para daatabi, mapakinabangan ang benepisyo kan bawang. Dango ganindo ini. Number 1, benefits of, ang problema lang sa bawang, tang namit, ay kung gusto talaga, sa totoo lang, nakakagaw na kang bawang, mga tugang, kung uyang baga na kasabay sa mani, masira mga ng pagkaon ko. Pero kung di pa ko nakakakaon ki bawang. Alright, 1, regulates blood pressure and sugar. Strengthens immune system. Gusto sabihin, ang mga blood pressure ta, boda ang sugar, blood pressure, boda mga tugang ang mga diabetic, pwede tabing matabangan kung di ka mahilig na magkaon nin bawang. Yan. Regulate immune system. Nakapagpapakusog kan sa tuyang immune system. Number 2, prevents heart disease. Nakakabawas mga tugang sa helang sa puso. Ay, bako man nga bawas, pwede na makaprebentar. Detoxification. Pag sinabi pong detox, nalilinigan niya mga tugang ang sa tuyang lawas. Yan pagkasabot ko. Baka may ibang paliwanag. Sunod, anti-inflammatory. Ang bawang, pangontrada ang mga tugang sa mga hubag-hubag. Ang problema lang talaga sa bawang, ang namit, buda ang parong. Sunod, prevents the treats cold. Nakakatabang mga tugang para kontrahon ang, ano nga ng cold sa Bicol? Cold. Lipot. Abo. Ano yan? Cough and cold. Sipon. Yan, di ba? Mga suro sipon. Improves bone health. Nakapagpapakusog na tabi kang health. Lowers cholesterol. Yan. Nakapagpababa din cholesterol asin siring man mga tugang antioxidant asin anti-cancer da tabi ang bawang. Yan. Arog pala iyang kaiyan ang mga benepisyo kang bawang.
Alright? Dili po mga tugang sa tuya na programa. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sa inyong tabi na programang Pinky on Mo Baby sa DCGB. Goodbye! Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaki. Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea